Dream mo bang maging isang certified caregiver? Gusto mo ba ng practical training para mas maging handa ka sa totoong trabaho? Sa Caregiver Practical Training Course na ina-offer namin dito sa ICSA, hands-on at real-life skills ang matutunan mo. The best training for aspiring caregivers. Ano nga ba ang matutunan mo sa kursong ito? Elderly care, child care, at basic care skills. Lahat yan ituturo sa iyo, kabayan. Ang klase ay once a week lamang face-to-face group class. At meron tayong available schedule na pwedeng pagpipilian. Meron tayong Friday batch at Saturday batch. At alam mo ba, kabayan, after 3 months ma-receive ka ng certificate from ICSA at ito ay approved from CPD Standard Office sa UK. Kaya wag nang magpapahuli pa. Mag-enroll na ngayon at simulan ang iyong caregiving journey kasama ang ICSA, your partner in success.